guys! Kung bago pa lang kayo sa YouTube channel ko, huwag kalimutan mag-like, subscribe, and click the button bell para updated kayo sa aking mga video. Hello guys! Ayan, kakain po ako ng apple green today. So may mga benefits din po ito na makukuha pag kumain po kayo ng green apple. So, samahan niyo po akong kumain ng green apple. So, mag-start na tayong kumain. So, kailangan kapaghugas tayo ng kamay. Tapos, kukuha na tayo nito. Ayan, try natin. Naghahalong tamis at asim din to. Masarap. Maasim siya ng konti na naghahalong matamis. Asim. Sarap.
Sarap na. Maasim na matamis. Hot. Ang sarap niya. So guys, tapos na yung pagkain ko ng green apple. So sarap. May halong asim at tamis ng apple na to. At madami siyang benefits. So alam nyo na kung ano yung gagawin nyo. Kumain na din kayo ng green apple. So dito nagtatapos ang pagkain ko ng green apple. So guys, thank you and bye-bye.